dining area. Ito pang sa terrace or sa bakang sa lanangin. Ito pang kusina. Kitchen. Kitchen. Nasa dulo yung tawag. Emergency lamp nasa dulo. Meron. Oh, ito. Oh, mura lang din, oh. Ay, nisa. Mura lang siya. Isang set na. 69 tayo. Okay, series. 69. Lang tayo. Ganda ng mga biyaya. Ayan o. Ay, ito maganda. Magkano itong kulang buli? 249 na yun. Kulang po. Yan, double deck. 890. Oo. Yan pa doon. Shark. Tapos na tayo sa living room, dining room area. Ito, meron pambata. Pambata.
Ang haba na. Dapat like sila i-post mo tapos i-continue.